Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa usalli wa usallimu man la nabiyya ba'dah wa ba'd ayuhal ahbabi marhaban bikum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu mga kapatid sa pananampalatayang islam magandang gabi po at uh, naway Panatiliin ng Allah Subhanahu wa Taala sa atin ang mga healthy katawan, ang mga malalakas na katawan at mga katawan na walang sakit. Allahumma amin. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, naway mapupulutan natin ng aral ang ating uh, tatalakayin ngayon o ating pag-aaralan ating uh, konting muhadara al-Islamiyah. At naway, bigyan tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng tawfiq. Tawfiq. At uh, ito ay malaki ang makukuha natin na aral insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang pagkakapatiran sa pananampalatayang Islam. Qala Allah Ta'ala, Ya ayuhan naso inna khalaqanakum min zakarin wa untha, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila li ta'arafu, inna akramakum inda Allahi atqakum. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sinabi ng Allah, o katauhan, kayo ay aming nilikha mula sa lalaki at babae. At kayo ay aming ginawang mga pamayanan at mga tribo upang kayo ay magkakilala katotohanan ang pinakamarangal, pinakamainam sa mata ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ang may pinakamataas, pinakamalakas na pagkatakot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi basihan ang itsura, hindi basihan ang kagandahan, hindi basihan ang kagupuhan na magbabasi ka dito, ito ay uh, titignan mo, ito ay yung tatanawin na kung maganda si ano, kung guwapo si ano, ay ito ay mahal ng Diyos, mahal ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi po. Inna akramakum inda Allahi atqakum ang pinakamainam, ang pinakamarangal sa inyo sa panangin, paningin ng Allah Subhanahu wa Taala ang may pinakamataas at pinakamalakas na pagkatakot sa Allah Subhanahu wa Taala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, wakaal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ayyuhan nas ayyuhan nas Inna rabbakum wahid Wa inna abakum wahid kullukum li Adam wa Adamu min turab. Sinabi ng propeta sallallahu alayhi wa sallam Batayaw. O sang katauhan, katotohanan ang inyong Panginoon ay iisa. Ang Panginoon ng lahat ng mundo, ang lahat ng nilikha dito sa mundo ay iisa lamang. Ito iba, kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. At katotohanan, ang inyong ama ay iisa. Wa Adamu min turab. At si Adam ay nagmula sa alikabok. Katotohanan ng inyong ama ay iisa, lahat kayo ay nagmula kay Adam at si Adam ay nagmula sa alikabok. Tunay na ang pinakamamahal ng Allah subhanahu wa ta'ala, inna akramakum, inda Allahi Tunay na ang pinakamamahal ng Allah subhanahu wa ta'ala, pinakamataas ang antas sa Allah subhanahu wa ta'ala, pinakamainam sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa inyo, eh siya yung nagtataglay ng malaking pagkatakot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya hindi mainam sa inyo ang Arabo. Laysa li Arabi fadlun ala ajami illa bit Hindi mainam sa inyo ang Arabo. At sa hindi Arabo, maliban lamang sa may takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mapapansin yung mga kapatid sa pananampalatayang Islam na hindi sinabi ng Allah ta'ala na ang mga taong mga ulama ang sinabi lang ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran inna uh, inna Allah inna ma yaksaha min abadih al ulama pero ito ay hindi pang kalahatan ngunit kapag ang iyong level ng pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, paniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay bababa. Paramihin mo ang zikra sa Allah subhanahu wa ta'ala, tanawin mo ang mga biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iyo na napakarami. Ito ay napakarami. Makinig sa usaping Islam, makinig sa mga uh, araling Islam, at tayo ay mag-aral. Sinabi ng Allah subhanahu wa taala sa banal na Quran, inam al-muaminon, ixbu f'aculpo bina a'kwayikum, watakul Allah turhamun. Ang tunay na mananapala sa Allah subhanahu wa taala ayu mga mukmin. Sinabi ng Allah taala katotohanan na ang sumasampalataya palataya sa Allah taala ang tunay na magkakapatid. Kaya gumawa ng pakiki pag sa inyong kapatid at matakot kayo sa Allah subhanahu wa ta'ala upang kayo ay kanyang kahabagan. Matakot sa Allah subhanahu wa ta'ala upang tayo ay kahabagan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga mahal kong kapatid, sa pananampalatayang Islam, mahigpit na itinagubilin sa atin ng mahal na propeta sallallahu alayhi wa sallam ang ating pagkakapatiran sa Islam. So, hindi basihan ng pagkakapatiran na bago ka, bago mo magiging isang tunay na kapatid ang iyong uh, kasama, ang isang tao, ay dadaan ka pa sa sampal, dadaan ka pa sa palo. Hindi po uh, ganun ang tunay na pagkakapatid. Dahil ang tunay na pagkakapatid ay dito mo matatagpuan sa Islam. Dito mo matatagpuan sa Islam. Binagit ng Propeta sallallahu alayhi wasallam sa napakaraming hadith na tayo'ng mga Muslim ay hinahalin tulad niya tayo sa mga bagay na hindi natin sukat akalain. Ano ang sinabi ng Propeta sallallahu alayhi wasallam? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al mu'minu lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dha muttafaqun alayhi sinabi ng propeta sallallahu alayhi wasallam tunay na ang isang muslim sa kaniyang kapatid na muslim ay kahalintulad ng isang gusali na ang mga bahagi nito ay umaalalay sa isa't isa inhalin tulad ng Rasulullah s.a.w. ang mu'min sa kanyang kapatid na muslim ay kahalin ng isang gusali na mga bahagi nito ay umaalalay sa isa't isa. Mga kapatid, sa pananampalataya ng Islam, kung magkaroon ka, kung ikay nagkaroon ng isang kaibigan, isang kasama na muslim, Masya Allah, subhanahu wa Alhamdulillah, napakalaking biyaya ito ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iyo. Kapag ikaw ay nagkaroon na kaibigan na malakas ang pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, na ba'dan nas, inisip ng ibang mga tao na ang biyaya lamang ng Allah subhanahu wa ta'ala ay pera, mal, mga sasakyan, mga malawak na lupain. Hindi lamang yun ang biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil kapag mayroon kang kaibigan na mukmin. Ma, nagkaroon ka ng kaibigan na malakas ang pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, balalaki babae, nagkaroon ng isang kaibigan, isang kasama na mukmin malakas ang pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, at sa tuwing siya ay gagawa ng masama, sa tuwing siya ay gagawa ng makasalanan na gawain, at ito ay pahalalaanan ng kanyang kapatid o kanyang kaibigan, na huwag itong gawin. Dahil kahit alam natin na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay rahim, rahim. Kahit alam natin ang Allah subhanahu wa ta'ala ay napakabait ng Allah subhanahu wa ta'ala at mapagpatawad ang Allah subhanahu wa ta'ala kahit ito ay alam natin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ghafur, Rahim, yun ang sifat ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pero wag na wag mong kakalimutan na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay syadidul iqab. Inna Allah syadidul iqab. Katotohanan, tunay na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay napakalakas, napakahirap ng kanyang Ah, uh, ikab ang naghihintay sa mga taong maraming nagawang kasalanan. Naghihintay punishment. Napakahirap ng uh, ibibigay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng punishment sa taong napakaraming nagawang kasalanan. So, wag po nating isipin na ang biyaya lamang ng Allah Subhanahu wa Taala ay pera o maraming sasakyan, maraming kayamanan. Dahil ang pagkakaroon ng mabuting kaibigan, ang pagkakaroon ng mabuting asawa, ang pagkakaroon ng mabuting anak na magdudua sa magulang ay ito ay napakalaking biyaya ng Allah Subhanahu wa Taala. Naway bigyan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mabuting asawa, mabuting kaibigan, mabuting kasama, uh, mabuting mga anak. Allahumma amin. Allahumma amin. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, binanggit ang propeta sallallahu alayhi wa sallam, al-mu'minu lil-mu'min, kalbuniyan, yasuddu ba'duhu ba'da, muttafakun alay, malakas na hadith, at ito ay hindi kasinungalingan na hadith. Ito ay hindi kasinungalingan na hadith. Ang isang gusali na walang bubong, tatawagin ba nating gusali mga kapatid? Siyempre hindi. Kailanman ay hindi. Dahil hindi kompleto ang isang gusali kapag walang dingding. Kailanman, sinong titira dito? Wala. Ang isang gusali kung walang hagdan, papaano tayo makakakit sa taas? Ganon tayo ng mga Muslim na hinalintulad ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam sa isang gusali. Kung kanya ang sinabi, sinabi ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsih. Sinabi ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam na hindi ganap hindi ganap ang pananampalataya ng isa sa inyo hangga't hindi niya mahalin ang kanyang kapatid katulad ng pagmamahal niya sa kanyang sarili. Katulad sa pagmamahal niya sa kanyang sarili. Mahalin natin, mahalin mo ang iyong kapatid sa pananampalatayang Islam katulad sa pagmamahal mo sa iyong sarili. Ibig sabihin, kung ano ang ninanais natin sa ating mga sarili ay dapat naisin din natin sa mga ating kapatid na mga muslim upang magiging ganap ang ating pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pero uh, ang hadith na ito ay hindi mo tulak kung naisin mo ang iyong sarili sa mga pinagbabawal o mga masama na mga gawain. Ay hindi ito karapat dapat ay hindi ito nararapat na naisin mo sa iyong kapatid sa pananampalatayang Islam. Sinabi ng propeta sallallahu alayhi wa sallam, La tadakulul jannata hatta tu'minu, wala wala tu'minu hatta tahabu. Sinabi ng propeta sallallahu alayhi wa sallam, hindi kayo makakapasok sa paraiso. Hanggat hindi kayo mananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, at hindi rin kayo magiging mananampalataya, hindi rin kayo ganap na mananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala hanggat hindi kayo magmamahalan. Hanggat hindi kayo magmamahalan. <tod> La tadakulul jannata hatta tu'minu. Hindi kayo makakapasok sa paraiso hanggat hindi kayo mananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pinag-ang sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala dito, ang sinabi ng uh, Propeta sallallahu alayhi wa sallam dito, hindi makakapasok ang tao sa paraiso hangga't hindi ka mananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, ang mga kufar, ang mga masihi ay kailanman ay hindi sila makakapasok sa paraiso. Hindi sila makakapasok sa paraiso. Dahil ang kafir ay kahit kailan ay hindi makakapasok sa paraiso. Ang makakapasok lamang sa paraiso ay yung mga taong mananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. At kahit mananampalataya ka sa Allah subhanahu wa ta'ala, kung hindi naman ito uh, hindi naman hindi ka naman sumunod kung ano ang utos ng propeta sallallahu alaihi wasallam na gagawin ay hindi tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang inyong gawain. Kahit napakarami ng mga ulama, napakarami ng mga ustad na nagsasabi na ganito ang pagudo, ganito ang pagsasala, ganito, ganito, ganyan, ay hindi pa rin naniniwala ang mga taong hindi naniniwala. Alhamdulillah, ay sumusunod naman ang mga taong sumusunod sa mga utos ng mga ulama na itinuturo ng mga ulama ang hadith at ang Quran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil kahit magsalaka at magwudo ka, kung hindi ito uh, correct, o kahit alam mo na ang correct, ang uh, wastong pagwudo, ganun ba, doktor? Hmm. Kahit alam mo na ang turo ng mga ulama na wastong pagsasala, ay kukunin mo pa rin ang mga paninindigan ng iyong lolo, paninindigan ng iyong uh, sinaunang mga tao. La yakbalullahu ta'ala amalul kafir, wa la yakbalullahu ta'ala la yakbalullahu al-amal, hindi rin tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang gawain ng tao hanggat hindi ito uh, pumasok sa tatlong surut. Uh, tatlong surut ay eh, tatlong uh, qualification. Ang una-una ay uh, surutu kabulul amal ay tatlo. Ang una ay muslim ka. Dapat muslim ang isang tao. Dahil kapag hindi Muslim ang isang tao kahit mag-aayuno ito, kahit magsasala ito ay hindi ito tatanggapin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tignan niyo po ang kalsada ng gobyerno sa Pilipinas. Napakalawak, napakahaba, napakarami. Ito ay walang gantimpala dahil hindi ito Muslim. So unang-una ay Muslim ka. Ang pangalawa ay mutaba'atun li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mutaba'atun li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ang pagsunod sa kung ano ang pagsamba ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At pangatlo ay al-ikhlas. Al-ikhlas. Tignan niyo po. Pakinggan niyo po. Kahit nakuha mo na po yung dalawang yun, yung unang surut ay muslim ka, isa kang muslim. Kapag nakuha mo na ang pagka-muslim, ikaw ay muslim. Alhamdulillah, nakuha mo yung surut. Unang surut. Ang pangalawang surut ay mutaba ato Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ito ay uh, correct naman, tama naman ang uh, yung pagsamba nandun ang surut, nandun ang ruken, arkan, nakuha mo yung dalawa. Pero kung may iiwan itong ikhlas, ay hindi ito tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, ang tatlong qualification na yon ay kahit saan doon ang iyong uh, iaalis, ay hindi tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tatlong surut na yon Qualification na yon ay hindi tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang iyong amal, iyong gawain kapag may mabawas, kapag nabawasan ang tatlong yon. Kahit saan ang ibawas mo dito, kahit saan ang alisin mo dito, yung pagka-Muslim mo, yung nakuha mo lang ay mutaba ato Rasul sallallahu alayhi wa sallam ikhlas, hindi rin tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, hindi pwedeng mabawasan ang tatlong surut na yun. Sinabi ng propeta sallallahu alayhi wasallam la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu Sinabi ng propeta sallallahu alayhi wasallam mahal na propeta sallallahu alayhi wasallam hindi kayo makakapasok sa paraiso hangga't hindi kayo mananampalataya sa Allah subhanahu wa taala at hindi rin kayo magiging mananampalataya magiging ganap na mananampalataya sa Allah subhanahu wa taala hangga't hindi kayo magmamahalan hanggat hindi kayo magmamahalan. Makikita natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam kung gaano kahigpit ang kapatiran natin dito sa pananampalatayang Islam na hindi natin makikita sa ibang relihiyon. Hindi natin makikita sa ibang relihiyon. Mathalul mu'minina fi tawaddihim. Sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadi idha istaka minhu 'udwun tadaa'a lahu sa'irul jasadi bis-sahari bis-sahari wal humma ang sinabi ng propeta sallallahu alayhi wa sallam makikita ninyo ang mga mananampalataya sa kanilang pagmamahalan at pagdadamayan pagdadamayan hindi 'yung kung nakita mo ang iyong kapatid na malungkot ay mas natuwa ka pa. Mas natutuwa ka pa. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kung may problema ka, i minsan ay mas mainam na huwag mo nang sabihin, huwag mo nang banggitin. Dahil may isang kasabihan na hindi lahat ng uh... kung hindi mo din itong isa puso pangangatawan sa iyong sarili. Ni Ali is joke. Dahil minsan, kapag nagkaroon ka ng problema, ay hindi lahat ng iyong pagsasabihan ay dadamayan ka Bagus kung yung ibang pagsasabihan mo ay matutuwa pa kapag narinig niya na napakalaking problema mo. Wal ayadu billah. Ang mga mukmin ay magdadamayan sa isa't isa. Makikita mo silang magdadamayan kagaya ng isang katawan kung ang isang bahagi ay may karamdaman. Ang ibang bahagi ng katawan ay nakikiisa ng pag, pagdaramdam ibig sabihin nasasaktan ha? nasasaktan ng ibang katawan ang isang kamay ang dulo ng kamay mo ay napukpok mo ay lahat ng bahagi ng iyong katawan ay makaka nakakaramdam nito ng sakit pag sumakit, pag kapag uh, pag sumakit ang ulo umiiyak ang ating mata kapag sumakit ang tiyan hindi tayo makatulog masakit ang ating ulo Kapag naipit ang ating daliri sa pinto ay iiyak tayo sa sakit. Subalit so, hindi naman mata ang naipit kundi ang daliri. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, laksan po natin ang uh, ating pagmamahalan sa Islam, ating Pagbibigay ng advice sa bawat isa sa atin kapag ito ay uh, nakakagawa siya ng kasalanan. Uh, nakakagawa siya ng kasalanan. Sinabi ng Propeta sallallahu alayhi wa sallam, La tabagadu, wala tahasadu, wala tadabaru, wakunu ibadal lahi ikhwana. Huwag kayong mag-aaway, huwag kayong mag-iingitan, huwag kayong magtalikuran at huwag ninyong putulin ang iyong ang relasyon ng bawat isa at gawin ninyo ang inyong mga sarili na magkakapatid sa pananampalatayang Islam. Magkakapatid sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dito lang sa mundo mararanasan ng mga tao na mag aaway away dito lang mararanasan sa mundo. Ang sinabi ng propeta sallallahu alayhi wa sallam na ito, dito lang mararanasan ng tao sa mundo. La tabagadu al-bugab. Ay dito lang mararanasan ng tao sa mundo ang pag-aaway, ang pag iinggitan ang mainggit ang bawat isa, ang mainggit ang uh, bawat isa sa kanilang uh, mga kasama, magtalikuran, at uh, puputulin nila ang kanilang mga relasyon. Ang hindi hindi ito relasyon ng boyfriend at girlfriend. Unid ito ay yung in, ang kanilang pagkapatiran sa Islam. So dito lang ito mararanasan sa dunya. Dahil sa akhira, kung ikaw ay nakapasok sa impyerno, ay hindi mo na mapapriority ang mga ganitong gawain. Kung ikaw naman ay nakapasok sa paraiso, ay hinding-hindi mo na rin ito mararanasan at hinding-hindi mo na rin ito mararamdaman sa iyong puso. Dahil, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay lilinisin niya ang, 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 iyong puso. Mga puso, ang mga utak na maingitin, ang mga puso na maingitin, kapag ito ay silang... Ay, nag uh, nagsabar sila at hindi nila ito Uh, hindi sila nagpadala sa kanilang mga sarili na suhawa ay kapag pinapasok ng Allah Ta'ala sila sa paraiso ay lilinisin ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala ang kanilang mga puso. Kahit gaano ka kahit gaano katatag ang iyong pananampalataya sa Allah, hindi mo maiwasan na mainggit. Uh, hindi mo maiwasan na mainggit sa iyong kasama. Ngunit mayroong pagkaingit na hindi mo naman sisiraan ng iyong kapatid sa pananampalatayang Islam. Ito ay lalabanan mo, hindi mo sisiraan kahit gaano ka pa kainggit sa kanyang naabot ay hindi mo ito kayang siraan dahil malakas ang pananampalataya mo sa Allah subhanahu wa ta'ala at pagdating sa kabilang buhay ay kapag pinapasok ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga taong papasok sa paraiso ay lilinisin ng Allah Ta'ala ang kanilang mga puso. Lilinisin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanilang mga puso. Wala nang inggit, wala nang uh, pag-aaway-away, wala nang siraan, wala na rin yung maduming pag-iisip at maruming puso kapag nakapasok ka na sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala naway ibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin ang paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil kapag nandun ka na sa paraiso ay hindi ka na makakaramdam ng kung ano-ano paman na paggawa ng kasalanan dahil ibibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iyo ang lahat ng iyong kagustuhan mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sinabi ng propeta sallallahu alayhi wa sallam, La yahillu li muslimin an yahjura akahu fawqa thalathin <clears throat> Faman hajara fawqa thalathin famata dakhalan nar. Sinabi ng propeta sallallahu alayhi wa sallam, Hindi pwede, hindi pinapahintulutan sa isang muslim na kanyang talikuran at hindi pansinin ang kaniyang kapatid na Muslim nang lagpas ng tatlong araw. Sapagkat sapagkat ang sino man ang tumalikod sa kaniyang kapatid na Muslim at hindi niya pinansin ang kaniyang uh, kapatid na Muslim paglab paglagpas ng tatlong araw pag sila ay inabutan ng kamatayan ay makakapasok sila sa impirno So, ang hadith na ito <clears throat> ay kapag nakapasok ang tao sa impirno at hindi pinatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah. O, okay, patawarin tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pero ang hadith na ito ay hindi naman sinabi na khalidin, o khalidan wa mukhalidin, fi, wa mukhalidin fiha. Hindi sinabi na kapag nakapasok ang tao sa impirno, sa mga sitwasyon na yon ay Mamamalagi na siya. Ganun ba, Dok? Mamamalagi? Sa? Aywa. Mamamalagi. Hindi sinabi na ito ay mamamalagi sa impyerno. Uh, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala pa rin ang masusunod kung ano ang kaniyang gugustuhin kung ano ang kaniyang kagustuhan sa isang tao sa isang mga sa mga katulad ng mga tao na yon dahil ganyang katindi ang pagkakapatiran sa Islam mga kapatid yung kapatid mo sa ama at ina ay pwede mong talikuran kahit anong oras kapag hindi nagsasala, hindi nagpa-fasting, sa Ramadan pero ang kapatid mo sa pananampalataya hindi uh, hindi mo siya pwedeng talikuran dahil ito ay uh, wajib sa mga mananampalatayang Islam So uh si Sakina Bago o Kuddul siya Allah watching from UAE UAE babatiin po muna natin yung mga uh, alhamdulillah yung mga nandito ngayon na sumas uh, nanonood alhamdulillah uh, naway hinang-hinging i-dua natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na may makuha kayong aral sa usapin natin na ito dahil ang mga tao lamang na mga nagpapalaganap ng sinabi ng Allah Subhanahu wa ta'ala na wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bi sabr ang mga tao dito sa mundo ay lugi. Lugi. Mga tao dito sa mundo ay lugi. Illa ladhina aman wa amilu salihati wa tawaso bil haqqi wa tawaso sabar. Liban lamang sa mga tao mananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala wa tawaso bil haqqi wa tawaso bil sabar. At uh, ipapapamanduin nila sumapiya, mga piya, ipapajasampatan sa mga subantang Ang tagalog mundo pancasam beta Wag na Ipapatulin natin ang Tagalog natin, ha? Wattawasaw bil haqi wa bil sabr So dito na tayo sa Uh, pang sampung hadith na salita ng mga gawaing makakapinsala sa ating mga, mga kapatid. Ang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, Babul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun muttafaqun alayhi. Sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ang paglalait sa isang muslim ay pagsuway sa Allah. At ang pakikipag-away sa kanya ay kawalan ng pananampalataya sa Allah. Wa qitaluhu kufrun. Wa qitaluhu kufrun. Ang pakikipag-away o ang pagpatay. Ha? Huh? Pagpatay, pakikipag-away o pagpatay sa isang taong Muslim, 'yung kapatid na Muslim, ay kufrun kawalan ng pananampalataya sa Allah kawalan ng pananampalataya sa Allah at ang sinabi sa isang hadith ng propeta sallallahu alayhi wa al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi nang Na sinabi ni propeta sallallahu alayhi wa na ang tunay na mga Muslim ay siya na sa kanyang dila, magsasalam sa kanyang dila. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, al-Muslimu man salim al-Muslimu namin lisanihi wa yadihi. Bilang sa mga taong mga Muslim, Ah, uh, mar maraming pananampalataya sa Allah Subhanahu wa Taala. Ay, uh, magsalam sila sa Dila nila. Assalamu alaykum warahmatullahi mapapan wa Mapapansin natin sa panahon natin ngayon, fi zamani hadha fasid. Ha? Huh? Fasid. Subhanallah. Kapag nakita niya ang kapatid kapatid niyang muslim O kahit 'yung mga estudyanteng walang adab, walang uh, disiplina hindi man lang magsasalam sa kanilang mga ustad, assalamu warahmatullahi wabarakatuh Minsan minsan pa nga ang nangyayari ay kapag nagsalam ang isang tao, lalo-lalo nasa sa social media, salam, subhanallah ang sinabi ng propeta sallallahu alayhi wasallam kapag nagbanggit ka ng assalamu alaykum may ajr to may gantimpalang 10. Assalamu alaykum. 10. 10. At kapag iyong dinagdagan nito assalamu alaykum wa rahmatullah ay 20. Kapag ito'y dinagdagan mo ng assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuhu ay 30 30 Terti. So ay ninaخرجta min hadha al kalam ay ninaخرجta hadha al kalam salam kapag nagsalam ka sa messenger napakatamad mong napakatamad mong mag-type ng assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kahit assalamu alaykum so kung i kung iisipin mo ano ang ajar ng salam. Ay sa salam. Salam. Subhanallah. Hindi mo man lang hindi mo man lang uh, pinadami ang iyong salam dahil sa katamaran. Hindi mo man lang kinumpleto. Kahit assalamu alaikum ay hindi mo isinulat. Kahit assalamu alaikum ay hindi mo sinabi. Minsan nagtatawagan siya kapag may tumawag sa kanyang cellphone kapag nagring ring na siya, may, may nagring na at sinagot na niya, uh, salam. At, or uh, kanyang sasabihin ay salam mo lang ako. Salam mo lang ako. Hmm? Uh, yun ay mga kabilang sa mga gawain ng mga, mga matatamad na mga tao. Mga matatamad na mga tao. Al-muslimu man salim al-muslimu min lisanihi wa yadihi. Kabilang sa mga tao, mga Muslim ay sa mga dila nila at sa kanilang mga kamay. So, kapag sinalam mo o kung maaari ay kunin mo ang kaniyang kamay kung Maaari ay uh, madami kayong maluwag ang inyong oras ay kunin mo ang kaniyang kamay Hindi yung isasalam mo lang ng asalamu alaykum Tayib Kabilang sa mga hadith ng propeta sallallahu alayhi wasallam man nasara akahu bil ghaib nasarahu Allahu fi dunya wal akhirah Ano ang uh, ghaib na to? pakinggan nyo po ito ng sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam ang sino man ang magtago ng lihim ng kanyang kapatid na muslim ay itatago ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang lihim sa araw ng paghuhukom ito ay hindi rin mutlak na lahat ng lihim ng iyong uh, kapatid na muslim katulad lamang ng pagnanakaw Katulad lamang katulad lang ng pagnanakaw, ito hindi general na lahat ng lahat ng lihim ng iyong kapatid ay uh, itatago mo. Pwede mo ito siyang libakin. Ano ang takalo ng libak, Dok? Ah, hindi. Pag ano? Pangungutya? Ha? Ah? Pinag Pag-usapan. Pinag-usapan? Backfighter? Back Oo. E ang hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam sallam nito, ito po ay, uh, kapag nagbabanggit po tayo ng hadith, kailangan po nating linawin, kahit uh, sinusubukan natin kung hanggang saan nang kaya ng Tagalog natin. <laughs> kahit sinusubukan natin kung hanggang saan kaya ng Tagalog natin, alhamdulillah, mayroon tayong uh, uh, tagapagsubaybay, at ito'y Kinausap ako ni Doc na magtagalog tayo dito dahil insya Allah ay kapag nasanay na tayo para lumambot na ating dila uh, sa pagsasalita ng Tagalog. Para mas marami, Allah, Allahumma amin, insya Allah magdoa tayo na mas marami pang makakapasok sa impier, uh, paraiso. Nang na ibig sabihin, na ibig sabihin ay mas marami pang magbabalik Islam. Tayyib. Uh, dito na tayo sa hadith natin. Man nasara akahu bil ghaibi, nasara Allahu fi dunya wal akhirah. Kung sino ang isang muslim na tinulungan niya ang kanyang kapatid na muslim sa bil ghaibi, lihim ng kapatid niyang muslim, ay tutulungan din ng Allah subhanahu wa ta'ala at itatago din ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang lihim sa araw ng paghuhukom. Itatago rin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang lihim dito sa dunya at sa araw ng paghuhukom. Dahil kapag ikaw ay nagnakaw dito sa mundo at hindi ka na ba sa Allah subhanahu wa ta'ala, kapag nandun ka na sa iyong kiyamah sa araw ng paghuhukom ay magsasalita ang iyong mga kamay. Magsasalita ang iyong mga kamay iyong paa, lahat magsasalita. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sa banal na Quran, na ang kahulugan nito ay lahat ng mga parte ng mga katawan ay pagsasalitayin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag magsalita ang iyong kamay, eh magsasalita ito. Ako ang kaniyang ginamit upang magnakaw. Kung magsasalita ang iyong mata, ay ako ang kanyang ginamit para makakita upang magnakaw. So lahat ay magsasalita. So kapag nilihim mo at tinulungan mo na nilihim ang lihim ng iyong uh, kapatid na Muslim dito sa mundo, ay eh, Tutulungan ka ng Allah Subhanahu wa Taala na itago ang iyong lihim dito sa mundo at sa araw ng paghuhukom. Pero hindi lahat ng lihim ng iyong kapatid ay pwede mong itago katulad lamang ng sinabi ng Allah Subhanahu wa Taala sa banal na Quran. Inna Allah la yuhibbul jahra sui min al-qawli illa man zulim illa man zulim So kahit isang muslim pa ang iyong kapatid pwede mo itong isumbong sa uh, kung sino yung qadi sino yung hakim sino yung Uh, dato sa lugar pwedeng ito siyang isumbong kahit na ito ay Muslim sinabi ng Allah Taala inna Allah la yuhibbul jahra inna Allah la yuhibbul jahra bis-su'i min al-qauli illa man zulim min al-qauli illa man zulim Hindi pinapahintulutan ng Allah Subhanahu wa Taala al qaul ah ang pagsasabi ang pagsisiwalat sa mga masasama, mga masasamang salita. Katulad lamang ng paglibak, uh, yung mga backfighter, mga pinag-uusapan nila yung mga kapatid ng kapatid ng muslim sa pananampalatayang ng Islam, ay hindi ito yung pinapahintulutan ng Allah Ta'ala. La yuhibbullahul jahra. Mitla dalik. Hindi yun pinapahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala illa man zulim. Liban lamang. Pakinggan niyo po ang akhir ng aya na ito. Liban lamang sa mga taong zulim. Mga taong nadaya. Eh, mga taong mga dinaya. So kapag ang isang taong Muslim, ininakawan eh ka, nanakawan ka, yun ay isumbung mo sa mga tao, isumbung mo sa dato, isumbung mo sa kadi, sumbung mo kung sino yung uh, uh, pinagkakatiwalaan sa lugar o kung sino yung uh, dato sa lugar na pwedeng tumulong sayo sa iyo sa pagnakaw niya sa iyo. Na hindi mo naman kayang pagsabihan ang isang tao na yon dahil kung ito'y pagsasabihan mo ay mas lalo kang mapapahamak. So, pwede mong palabasin ang kaniyang mga gawain na marumi na ginawa niya sa iyo. Pumunta ka sa taong kaya kang tulungan para uh, maituwid ang mga zulm na yon, ang mga pangdadaya na yon. wajahral uh, wajahral fusuq ay fisq at ang pagsasabi mo sa taong hindi talaga mapapagkatiwalaan o isang taong fasik isang taong fasik kung ang isang tao na yon ay magnanakaw at hindi na ito nagpapapigil kahit anong advice na binibigay mo sa kanya ay ganun pa rin ang kanyang ginagawa So, bigyan mo ng paingat dahil ang paglilibak ay may anim na pinapahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. May anim na uri ang paglilibak na pinapahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. so, hindi pa po natin uh, mapag-uusapan yon dahil itutuloy po natin muna itong pagkakapatiran. Uh, dahil malayo na, tayo, malayo na yung nararating natin sa I ipagpapatuloy natin to. So, lilinawin lang natin yun. Katulad ng fasik, pwede mong sabihin sa mga kapatid mo na sa pananampalatayang Islam, na isang tao na yan, kapag nakita mo ang isang tao na yon na hindi na talaga siya nagpapapigil sa kanyang mga gawaing masama, ay kausapin mo ang mga kapatid, kapatid mo sa kapatid mo sa pananampalatayang Islam, mga kapatid mo mga Muslim. Na sabihin mo na mag-ingat kayo. mag kayo sa tao na 'yan. At tahdhirul muslimin na minasyar. Paingatin mo, huh? bigyan mo ng babala. Binibigyan ko kayo ng babala na ingatan niyo ang isang uh, shakhs na 'to, isang tao na ito. Dahil yan ay magnanakaw, dahil yan ay napakadelikado, kahit ito ay isang Muslim pa, kahit ito ay hindi pa nakalabas sa Islam. Pero isa, isa, siyang fasik. So sabihin mo, sabihin mo sa mga iyong kaibigan, lalaki, babae, sabihin mo. Wag na huwag mong pautangin ang tao na yan dahil napakaraming utang na ang tao na yan. At kahit kailan hanggang ngayon ay hindi pa rin nagbabayan. So yun ba ay uh, panglilibak? No kahit kailan na hindi yun panglilibak. Tama, Dok. Good. Ah, uh, good. yon ay isa sa hadith ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam kabilang sa hadith ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam fi sahih al-Bukhari. yon ay hindi panglilibak. Ah, uh, ingatan niyo ta kapag nangutangin, Ah, Hinding-hindi kayo babayaran dahil milyon-milyon na ang utang na yan. At hindi pa rin niya nababayaran. So, hindi lahat ng uh, bilgayb ay suruhullahu fi dunya wal akhirah. Atawa ka uh, nasisita uh, or uh, ito kailangan mong itago sa mga mga tao. So, dito na tayo mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Sinabi ng Propeta sallallahu alayhi wa sallam, La taruj'u uh, ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqabu ba'da. Sinabi ng Propeta sallallahu alayhi wa sallam, Balikan na po natin yung uh, usapin natin na matinding pagkakapatiran sa Islam, Akhuwa uh, wal mahabba fil Islam. Sinabi ng Propeta sallallahu alayhi wa sallam, huwag kayong bumalik sa buhay ng kamangmangan, kaignorantiyan. ignorantian hmm? Ang, huwag kayong bumalik sa buhay ng kamangmangan, ang pagiging ignorante. Ang pagiging ignorante. Dahil sa panahon natin ngayon, kapag hindi na marunong sa internet yung isang tao, ay sinabihan niyang ignorante. Ganun, yun po ay hindi po yun ng tunay na ignorante. Sa panahon natin ngayon, kapag pumunta siya sa isang mall at hindi niya alam kung saan ang labasan at saan ang CR, saan ang kainan, sabi niya, sasabihin niya ito na napaka-ignorante mo naman. Napaka-ignorante mo naman. Sasabihin niya ito gad na napaka-ignorante mo naman. So, hindi po yun ang tunay na ignorante. Dahil ang tunay na ignorante ay hindi man lang Magsasala at hindi man lang sa Islam. Huwag gayong bumalik sa mga buhay ng kamangmangan, kadyahilan, na kayo mismo, kayo mismo mga Muslim, ang nag-aaway at nagpapatayan. Subhanon mo. Huwag gayong bumalik sa buhay ng kamangmangan, na kayo mismo na mga Muslim, ang nag-aaway at nagpapatayan. Sa panahon natin ngayon, napakarami ng nagpapatayan, napakarami ng nagaganap na patayan at awayan. At ito ay kabilang sa alamat o sa paggaan. Paggaan is life. Si Ustaz Ali Kamlun na paggaan is life. Uy, si... Uh, na, uh, yeah, uh, Si Ustaz Ali Kamlon, si Doc ay yan talaga ang kabuhayan ay pagkain. Sana all, panay, nguya. <laughs> Nakik Oo. Bu <laughs> busy busy po yan sa ano, busy po yan sa daming pagkain ni Ustaz ba. Insha Allah, uh, kakain tayo mamaya. So tapusin po muna natin itong uh, ano natin, paalala natin bilang lecture o bilang zikr, uh, tazkir, uh, bilang paalala sa ating mga, lahat, mga, muslim. Dahil ang mga katulad lamang nito ang isa sa nabanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala na hindi lugi, hindi lugi dito sa mundo ang pagpaparating sa minsahi ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang pakikinig nito. Tayib. Uh, balikan natin ang sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, huwag kayong bumalik sa mga buhay ng kamangmangan na kayo mismo ang kayo mismo mga muslim na nagpapatayan, nag uh, nagsisiraan, nag-aaway. Ito ay kabilang sa mga alamatus sa uh, malapit na ang paggunaw ng mundo. Uh, malapit na ang paggunaw ng mundo. Alamatus sa uh, alamatus sogra mga maliit na mga palatandaan ng paggunaw ng mundo. Kabilang ito ang pagpipigil, ang kapag pipigilan ng mga ulama na magsalita ng katotohanan, ang mga ulama ay ikukulong na Napakaraming mga ulama na kinukulong. Kinukulong sila. Subhanallah. Wa takmim wa Ang ginagawa sa kanila ay tinitiklop sa kanila ang kanilang mga bunganga para hindi makapagsalita ng katotohanan para hindi makapagsalita ng katotohanan. Na ganito ang patakaran sa Islam, ganito ang patakaran sa Islam. Yun po ay mga kabilang sa mga palatandaan na alamat o Palatandaan na malapit na ang paggunaw ng mundo. Ngunit kahit ito ay sinabi at isa sa mga palatandaan ng paggunaw ng mundo ay hindi natin maaabutan ang paggunaw ng mundo. Dahil Uh, wala pa ang alamatul kubra. Kabilang sa mga patandaan patan na malapit ang paggunaw ng mundo ay pag, pagkakaroon ng nagiging ignorante ang mga tao sa kanilang mga sa Islam. Yun ang tunay na pag uh, ignorante ay kapag wala ka ng kaalaman sa Islam. So walayadu billah, uh, hindi natin, idua natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na hindi tayo mapabilang sa mga tao ng ignorante sa Islam. Uh, ignorante sa Islam. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, makikita natin ngayon ang mga Muslim sa panahon natin ay maliit lang ang dahilan o sa maliit na bagay, sila ay nagpapatayan. Nag-uubusan ng lahi. May mga Muslim na sila mismo ay nagsisiraan, nag-iinggitan, naglalabanan. Nasaan na ba tayo ngayon? Di ba ito ay napapansin natin? Katotohanan ng tunay na nasaan tayo ngayon sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Di ba di ba't ang katotohanan ng tunay na magkakapatid ay Magkakapatid sa pananampalatayang Islam, kaya duala nang natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na kabilang tayo sa mga magkakapatid sa pananampalatayang Islam. Huwag na huwag kayong bumalik sa buhay ng kamangmangan, jahil, na kayo mismo ang nagpapatayan, kayo mismo ang nag-aaway-away. Uh, lalo nating laksan ang pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala at kapag ikaw ay nakaramdam na humihina ang iyong iman, humihina ang iyong pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala ay paramihin ang zikr sa Allah subhanahu wa ta'ala zikr ala pa, uh, pag-alala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala lalo lalo na sa uh, mga kapatid natin sa na mga Muslim at naway pagduaan na, uh, pag natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ang mga kapatid natin nawala pa sa pananampalatayang Islam ay makapasok sila at uh, mabuksan ang kanilang mga puso na madaling tanggapin ang Islam dahil ang Islam lamang ang tinatanggap ng Allah Subhanahu wa Taala na din, na relihiyon dito sa mundo, wala nang iba. Wala nang iba. Ang Islam lamang ang tinatanggap ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na relihiyon dito sa mundo. Uh, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, wala nang pinakamas mainam, pinakamataas ang antas sa paningin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kundi ang mga taong malakas ang pananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walang makakasira sa iyo. Kahit gaano, kahit gaano gustuhin ng ibang tao na siraan ka kung ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ang iyong kakampi, ay walang makakasira sa iyo. Kahit gaano, kahit gaano nila gustuhin na ikaw ay siraan, ikaw ay uh, ilagay sa mapanganib kung ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ang iyong kakampi, kakampi. Ay sinong May kakayahan na siraan ka? Sinong may kakayahan na ilagay ka sa panganib? Sino may kakayahan na guluhin ang buhay mo kung ang Allah Subhanahu Wa Ta'ala ang iyong kakampi? Kahit uh, ang mga taong uh, may nagnanais sa kanilang uh, barangin, sihar, kung iyon ay malakas ang pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay hindi malalapitan ng sihar ng syaitan, ng anumang uri ng uh, ikakapahamak niya. So, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang oras po natin ngayon, dito sa Saudi Arabia, the time is... Uh, 10.20 p.m. ng gabi. Maluwalhating gabi sa inyong lahat. Uh, ako po si Abdul Muhaymin Omar Ibn Omar, ang inyong kapatid sa pananampalatayang Islam naway way taufikan pa, na, taufikan pa tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ating pagsasalita ng Tagalog. Allahumma amin, Allahumma amin. At uh, naway ang pinag-usapan natin ngayon ay may makuha tayong katuturan, aran sa tadhkir natin ngayon, ang muhadara natin ngayon, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa ashabihi أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته